Hi, I'm back! Kumusta po kayo ngayong araw na ito? Sana wala din kayong tigyawat na kasing laki ng tigyawat. Grabe no? Ay nako, sana okay sa alright po kayo ngayong araw na ito. Walang masyadong iniindang sakit, walang discomfort sa katawan, walang masyadong dinidibdib na problema. Kung may problema man, edi isipin na lang natin, kayang solusyonan yan. Okay, hi Chris Chuper. Ako po si Jenica, taga Valenzuela City, 28 years old, may asawa at 2 anak. Talagang idinetalya niya na lahat. May gusto po sana akong isang guni sa inyo, idol, tungkol sa asawa ko na may kakaibang bisyo bago matulog. Uy, ano kayang bisyo ito? Gusto niya po kasing inilalagay niya ang kamay Ang programang ito ay rated SPG. Teka lang, medyo kinabahan ako. Gusto niya po kasing Hindi ko alam kung kaya kong ituloy ito. Okay. Gusto niya po kasing nilalagay niya ang kanyang kamay sa loob ng panty ko bago kami matulog. Oh. Hindi ko po kasi alam kung normal ba yung ginagawa niya. Pero bilang asawa, hinahayaan ko na lang. Medyo naalarma lang po ako nang minsang nakita kami ng panganay naming anak na nakadukot ang kamay ng asawa ko doon sa ano. Iba tong kwento mo, Jenica. Matindihan. Intense. Okay. Gusto ko po sanang kausapin ng asawa ko tungkol dito, pero hindi ko po alam kung papaano ko sasabihin. Sana po mapayuhan niyo ako. Maraming salamat po in advance, Chris Chuper. Okay, medyo bumilis ng slide. Medyo bumilis ng slide. Redundant yun. Bumilis ng slide. Ang aking antibok ng aking puso sa iyong kwento. Papaano mo sasabihin sa asawa mo na... Ano ba yung tanong mo ulit? Wala ako. Gusto ko po sanang kausapin yung asawa ko tungkol dito, pero hindi ko po alam kung paano ko sasabihin. Ako, naniniwala ako, kung iintindihin natin ang bawat tao, may kanya-kanya talaga tayo ng habit. Okay, bisyo. O kaya, paraan para tayo ay makatulog ng maayos, 'di ba? Ako, meron akong bisyo meron din akong habit or pwede ring mannerism na bago ako matulog, nababali ang kamay ko, naggaganon ako bago matulog. Tapos ginaganon ko yung ano ko, yung mukha ko doon sa kamay ko bago ako matulog. Tapos pag alam kong malapit na akong matulog, o hindi pong lumalalim na yung pagtulog ko, yung kamay ko automatic gumaganon sa dumudukot sa binti ko. Pumupunta sa binti ko, tapos hinahawakan ko siya. Pag nakapa ko na yon, ayun, nakakatulog na ako ng mahimbing. Meron akong ganung klase ng habit. Tapos meron din akong kakilala na ang habit naman niya bago matulog, gusto niya, kinikis-kis niya yung talampakan niya o yung paa niya sa kulambo. May ganun. Tapos pag wala siyang baon na kulambo, kunyari na pumunta siya sa ibang bahay tapos nakitulog, hindi talaga siya makatulog ng maayos hanggat hindi niya kinikis-kis yung paa niya sa parang kasing texture ng kulambo. So may ganun tao sa madaling salita. But in your case, Jenica, medyo kakaiba lang yung habit o bisyo na dinudukot niya yung kamay niya sa loob ng panty mo. Medyo weird. Although mag-asawa naman kayo. So, feeling ko wala namang masama doon. Nagiging masama lang naman ito kung labag na sa loob mo, di ba? Kung ayaw mo na. So, feeling ko hindi naman ito magiging bisyo para sa kanya kung in the first place, di ba, hindi mo inalaw. So, feeling ko, hinayaan mo din. Talagang dinalasan nyo rin ang ganitong klase ng eksena. At feeling ko, naging maluwag naman sa loob mo para tumagal lang ganon. Ang naging issue mo na lang dito kasi inabot na kayo ng umaga, nagising na yung mga anak ninyo, tapos kayong dalawa tulog pa. Nung pumasok yung mga anak ninyo sa kwarto ninyo, naabutan kayo na yung kamay ng asawa mo nakadukot pa sa loob
ng ano mo. Okay, paano mo sasabihin sa asawa mo? Di kausapin mo siya. Nagtataka rin ako bakit sa akin mo pa idinaan. Pero okay lang, thankful pa rin ako, di ba? So, okay. Ang solusyon dyan sa nakikita ko na pwede nyo mapagkasunduan na mag-asawa is sabihin mo, Han, susunod kasi ilak natin yung kwarto. Diba? As simple as that. Kasi kung napagkasunduan nyo namang dalawa na maging ganyan ang bisyo nyo bago matulog o habang natutulog, feeling ko wala namang masama kasi nga mag-asawa kayo. Sa susunod lang, para hindi kayo makita ng mga anak ninyo tungkol sa mga pinaggagawa ninyo, edi ilak nyo yung kwarto. O i-double lock ninyo para sure na walang ibang taong makakapasok at walang makikita kung ano man yung ginagawa ninyo kapag kayo ay natutulog or bago matulog. Ganun lang kasimple yun. Hindi ko mamasamain kung ano yung ginagawa ng asawa mo sa'yo kasi mag-asawa naman kayo and feeling ko na pagkasunduan nyo naman ang bagay na ito. So, good luck sa inyong magiging usapan na mag-asawa. May kakaiba kayong bisyo, ha? Ay, naku, maraming salamat, Jenica, for sharing your story with us. Maraming salamat sa iyo. At ikaw din, kabisyo, kung meron kang kwento na gusto mong pag-usapan o kaya naman gusto mo lamang i-share o pwedeng concern or problem na gusto mong isangguni sa akin, pwede kayong mag-share sa Chris Chupero, DJ Chris Chupero. Yan. Tapos makita nyo may blue na check. Kailangan kamukhang-kamukha ako. Pag walang pag makinis na makinis, hindi ako yun. Ingat po kayo. Please, stay safe. Huwag masyadong pasaway. Kung hindi naman kailangang lumabas ng bahay, huwag na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always your number one SM radio station.